Isang tinapa lang yung kakainin ko. Hindi siya lasang rice. Bonk! Pero hindi rin siya as bad as I thought it would be. Parang siyang repolyo. Ayoko kung undercooked to. Pero ayoko kasi siyang i-overcook. Kasi papait. So ngayon, hindi siya mapait. Try natin kasama ng kamatis at itlog na maalat. Mutik man. Pag may kasamang ulam, hindi siya lasang gulay. Pwede to. Tapos, ang dali niya pang maluto. So, meal prep friendly siya. Try natin kasama ng tinapa. Suka na may sibuyas. Pwede. Hindi talaga siya texture ng rice. Pero, parang repolyo na walang lasa. Ganun. Pwede siya, pwede. Tagal kong hindi ginawa ito kasi akala ko magiging mapait, ganyan. Lalagyan pala ito ng itlog. Ginawa kong patungan para makita niyo yung kinakain ko. Pero yun, pagkasabay siya ng rice, ng ulam, pwede siya. Tapos, sinangag siya with garlic, diba? Okay siya. Ano naman ito? Pasado. Pasado sa akin ito. Worth a try siya. Worth a try. Pero yung iba hindi nila nagugustuhan siguro, pag kasi in-overcook mo raw itong cauliflower rice. Papait. So, iningatan ko talagang hindi siya ma-overcook kasi ayoko siya masayang. 100 pesos pala lahat yung inano ko kanina. Ang tawag yun? Suka at onion. Yung lahat ng shinred ko kanina na cauliflower. 100 pesos yun sa palengke. Okay. Okay siya. Gusto na. So, kain tayo, guys. Ayun, salamat sa pagnood. Let me know kung na-try nyo na yung cauliflower rice at kung may balak ba kayong i-try yung low carb diet or keto diet. So, comment naman kayo sa baba para usap-usap tayo. Para may kausap ako. Char. So, yun. Thank you so much for watching and I hope to see you on our next videos. Please like kung na-enjoy nyo and subscribe. Check nyo yung channel. Marami tayong iba-ibang videos. Bye!